Formal nang inilunsad ang Bread of Hope o Hope Behind Bars program sa pamamagitan ng iba't ibang mga organisasyon at ahensya ng gobyerno nitong February 18. Layunin ng programa na mabigyan ng bagong kaalaman at kasanayan sa baking ang mga persons deprived of liberty o PDL sa San Fernando District Jail upang magkaroon sila ng oportunidad na makapagsimula muli at makapaghanda sa kanilang pagbalik sa komunidad. Ito ay inisyatibo ng Soroptimist International of Pampanga upang makapagbigay ng livelihood o kabuhayan para sa mga inmates dito. Ang mga kababaihan, particularly dito sa BGMP Lara, mas nakikita namin na kailangan nila ng suporta. Kailangan ng additional skills para they will be a productive citizen after nung stay nila dito. Kasi ang nagiging problema yung repeat offenders. Usually, yung mga repeat offenders kaya nangyayari yun, they lack really skills and sometimes the society, sila mismo, nagkaka-label. So, with the skills that we're providing, nagiging different version sila. They gain skills that they can use para sa sarili nilang pagbabago. So, we provide gardening skills, baking skills, sewing skills, soon massage skills para yung employability nila hindi mahirap. Nagkaloob ang Department of Science and Technology Region 3 ng mga makina o baking equipment na gagamitin sa pagsasanay at paggawa ng iba't ibang tinapay at pastries. Heart and soul of the project, which is the bakery equipment, no? Kasi we know naman na ang issue nga palagi natin sa mga persons deprived of liberty is yung kanilang malnutrition issue because of maraming factors, primary of which would be the budget. Now, as I mentioned, kung ang ating preparation ng food intake nila ay science-based, then we could at least make sure that what they eat would be something na not only safe but nutritious, no? So DOST provided the bakery equipment and eventually we would also provide yung mga recipe. Kaisa rin ang Rotary Club of San Fernando, Pampanga sa adhikain sa pamamagitan ng pamamahagi ng hygiene kits sa mga lalaking PDL ng San Fernando District Jail at pagbibigay ng mga baking materials para sa mga kalahok sa programa. Binibigyan natin ng pag-asa itong mga PDLs na pagka sila ay lumabas dito, may pag-asa pa rin sila at may matututunan. Dahil tayo sa Rotary, siniserve natin both women and men. Kaya ganyan tayong nakasama rito. Pero hindi dito nagtatapos itong ating advocacy na makatulong sa mga binibigyan natin ng pag-asa. Hindi naman lahat, minsan na lahat kamukha ng mga messages ng mga bisita kanina na hindi lahat ng napupunta rito at nakukulong na masasamang tao. Minsan na simple lang, sabi ko nga kanina, may mga pagkakamali na hindi nila kagustuhan. Nagpasalamat ang warden ng male at female jail dormitories sa mga tumulong upang maisakatuparan ang proyekto. Kaya po ito ay tinatawag na Bread of Hope. Opo, sila po ay natutulungan, hindi lang po nakapiit po sila dito, kundi marunong din po sila sa livelihood. Ito po ay mapupunta po rin sa pamilya nila at matutulungan po nila. Habang po dinidinig ang kanilang mga kaso, sila po ay tinuturuan dito na gumawa po ng tinapay. Hindi lang po naman tinapay, iba't iba po pong mga craftsman o livelihood po ang itinuturo sa kanila. Pag makabake sila, ititinda namin sa labas or kung saan pwedeng makakuha ng customer doon. Ganun para sa livelihood po nila yan. So from their livelihood na compensation, may savings din sila. Ayon sa mga tagapagtaguyod, ang Bread of Hope ay hindi lamang isang livelihood training, kundi isang hakbang tungo sa pagbibigay ng pag-asa, kumpiyansa at pangalawang pagkakataon sa mga PDL. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.